Si Lola Luming Ing. Sa tahimik na baryo ng San Isidro, kung saan malalayo ang mga bahay at walang katapusang dilim ang bumabalot sa gabi, nakatira si Lola Luming. Mahina, kuba, may pilak na buhok at laging may dalang ngiti. Mahal siya ng lahat. Nakatira siya sa isang lumang kubo sa gilid ng baryo, malapit sa gubat kung saan sumasayaw ang mga anino sa liwanag ng buwan. Madalas siyang makitang nakaupo sa harapan ng kanyang bahay, nagmamasa ng kakanin, iniaalok sa mga batang nagdaraan. Pero isang araw, nagsimulang mawala ang mga bata. Si Mateo ang unang nawala. Pinapunta lang siya ng kanyang ina sa poso pero hindi na nakabalik. Sunod si Maria, saglit lang iniwang maglaro sa bakuran pero nang tawagin, wala na siya. Nababalot ng lungkot ang baryo. Nag-alay ng dasal, nagsindi ng kandila, ngunit pinakamalakas umiyak si Lola Luming. Nanginginig ang kanyang kamay habang hinahaplos ang mga larawang naiwan ng mga bata, umiiling at nagluluksa na parang sila mismo ang kanyang mga apo. Ngunit may nagbulong. Napansin niyo ba siya sa gabi? Tanong ni Mang Elias, ang pinakamatandang tao sa baryo. Ang anino niya hindi tugma sa katawan niya. Nagkatinginan ng ilan, pero sino ba naman ang maghihinala sa isang matandang mahina at matulungin? Hanggang isang gabi, nagbantay si Andres, ang kuya ni Mateo. Nagtago siya sa likod ng isang punong kahoy, tahimik na pinagmamasdan ang kubo ni Lola Luming. Walang ingay. Walang galaw. Hanggang sa may marinig siyang malagkit at basang tunog, parang may hinihimay na laman. Dahan-dahan siyang lumapit at sumilip sa maliit na butas sa dingding ng kubo. Nakita niya si Lola Luming, nakayuko sa isang mesa, nanginginig ang buto-buto niyang katawan. Pero hindi normal ang kanyang kamay. Mahaba, maitim, matutulis ang mga daliri, at may hawak itong isang hilaw at madugong laman. Sa nag-aalab na ilaw ng kandila, nakita ni Andres ang isang pares ng maliit at malamig na paa, nakalaylay sa gilid ng mesa. Paa ni Mateo. Nanlambot ang kanyang tuhod. Napahawak siya sa bibig para pigilan ang sigaw. At biglang tumingala si Lola Luming. Ang dati niyang maamong mukha unat, humaba, bumuka ang bibig sa isang nakakatakot na ngiti. Itim na itim ang mata. Alam niyang may nanonood. Isang malagkit na tunog ang pumuno sa ere, at bago pa nakagalaw si Andres. Sumambulat ang isang mahabang, madulas na dila sa butas ng dingding, papunta sa kanya. Napaatras siya, muntik ng tamaan. Tumakbo. Pabilis ng pabilis ang kanyang hakbang, ngunit sa kanyang likuran. Pumagaspas ang malalaking pakpak. Lumingon siya. At nakita niya ang totoong anyo ni Lola Luming. Ang kanyang balat na tutuklap, bumabagsak sa lupa tulad ng tuyong dahon. Ang kanyang katawan mahaba, baluktot, may mahahabang kuko at matatalas na pangil. Ang kanyang pakpak, malaki at itim, nagkukubli sa buwan. Napasigaw si Andres. Pero mahimbing ang tulog ng baryo. Tanging ang huni ng kuliglig at kaluskos ng dahon ang kasama niya. Sa gitna ng kanyang takot, naalala niya ang tinuro ng kanyang lola. Kapag may nilalang sa dilim, huwag kang matakot. Magdasal ka. Sinubukan niyang itaas ang kanyang tinig. Aba Ginoo Maria, napupuno ka ng grasya. Isang nakabibinging hiyaw ang pumuno sa hangin. Nalaglag mula sa ere ang aswang, nangingisay sa lupa, tila nasusunog sa kanyang panalangin. Santa Maria, Ina ng Diyos Ing. Bumukas ang bintana ng isang bahay. Si Mang Tino, ang albularyo, lumabas na may hawak na bolo at isang bote ng suka. Andres, ipagpatuloy mo. Habang dinarasal ni Andres ang natitirang mga linya, sinugod ni Mang Tino ang aswang. Isang malalim na hiwa, sumabog ang itim na dugo sa lupa. Isang matinis na sigaw, isang malakas na dagundong, at bumagsak si Lola Luming sa abo. Pagsikat ng araw, wala nang natira kundi sunog na buto kung saan dating nakatayo ang kanyang kubo. Hindi na natagpuan ang mga batang nawala.
Sabi ng ilan, naroroon pa rin ang kanilang mga kaluluwa, naghihintay. Sabi ng iba, may naririnig silang mahihinang tinig tuwing hating gabi, tumutawag mula sa gilid ng gubat. At minsan lang, kung mapapadaan ka sa dating kinalalagyan ng kubo ni Lola Luming, isang malamig na boses ang babati sa likuran mo. Hijo, gusto mo ba ng kakanin?